Hello, good morning guys. Ayan, this is Pilyang, Bisaya. Akyatin ko ang ano na yan, kung ilang steps. Start ako dito kung ilang steps ha. Try ko. Kung ilang steps yun doon sa taas. Okay? I will try to akyat that hagdanan guys, okay? This hagdanan, okay? So, I start 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yan, taas oh. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 42, 43, 44, 5, 46, 7, 48, 49, 50. Nahin natin si ate. 50. Nahin natin kasi 50, 51, 52, 54, 55, 56, 58, 59, 60, 62, 64, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 4, 75, 76, 7, 78, 79, 80, 81. Chosan! Ciao sana. Haya. Haya. Diba? Dito, 83, 84, 85. Wah, 85 pa ako guys. Tingnan mo. Oh, may naglilinis doon. Yan oh. Ayan. 85 pa. Yan. 85. Yan. Yan. Ewan ko kung ano doon sa taas. Tingnan ko kung anong doon meron sa taas. Oh, 81. 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 3, 94, 95, 96, 7, 98, 99, 100, 1, 2, 3. Oh, 103 steps pa ako. See? 103 steps. 3, 104, 105, 106, 708, 109. May naglilinis. Oh. 110, 111, 112, 1013, 1014, 1015, 16, 1017, 180. Chosan! Chosan! Ito, 23, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130. Wow! 130 pa. See? 130 pa. Steps ako. Chosan! 130 steps. Ayan, naglilinis si ate. May bahay pala dito. May building. 130, 131, 132, 134, 133, 134, 135, 136, 137, 138, 139, 140, 141, 142, 143, 144, 145, 146, 147, 148, 149, 150, 151, 152, 153, 154, 156, 157, 158, 159, 160. 160 steps pa ako guys. Ayan, 160 steps. Hindi pwedeng dalhin ko dito si Fongfong kasi ay nako. Dati sinabi ko sa kanya na pupunta kami dito kaso ayaw niya. Sabi ko hindi niya kaya talaga dito kasi alam mo naman yun ang taba-ching-ching na yun. 160 steps na ako guys. 160 steps. So 160 162, 163, 164, 165, 166, 167, 168, 69, 70, 171, 172, 173, 174, 175, 176, 177. Ah, school pala ito dito. 177, 178, 179, 180. School pala yan oh. 180. 181, 182, 183, 184,
185, 186, 187, 188, 189, 90, 191, 192, 193, 194, 195, 196, 197, 198, 199, 200 steps. So naka 200 steps na ako guys. See? Pawis na ako. Ano lang pala, kunting ano lang pala siya. Tingnan natin kung ano doon meron sa taas na doon, no? Kasi sabi nila playground daw yung doon sa taas, kaya sinabi ko kay Fongfong na pupunta kami dito kasi gusto niya magpunta ng mag-explore na kung saan playground. Kaya sabi ko punta kami dito, so ayaw naman niyang mag-akyat sa hagdanan na to. So 200 steps na ako guys. So 201, 202, 203, 204, 205, 206, 207, 208, 209, 210, 211, 212, 213, 214, 215, 216, 217, 218, 219, 220, 221, 222, 223, 224, 225, 226, 227, 228, 229, 30, 231, 232, 234, 233, 234, 235, 236, 237, 238, 239, 240, 241, 242, 243, 244, 245, 246, 247, 248, 249, 250. 250 guys. So, mahilig kasi ako magganito guys. Adventure. Ayan. Ito guys, mahilig ako mag-adventure. Ayan. So, 250 steps na ako guys. Ayan. 250 steps. 251, 252, 253, 254, 255, 256, 257, 258, 259, 260, 260, 261, 262, 260, 264, 265, 266, 267, 268, 269, 270, 270. Inhale, exhale, inhale, exhale, 270. Ganito yung ano nila dito guys. Oh, yan. Naka ano siya, naka semento. Ayan. So, ano na baka ako yun? 260, 260, ano ba yun? Hala, nakalimutan ko. 260 ata. 260, 78, 63, 264, 265. 270 pala yun. 275, 276, 278, 76, 77, 278, 279, 80, 280, 280, 280, 280. Ayan. Pawis na ako guys. Ayan, may kawayan na maliit oh. Maraming cobra dyan siguro. Ayan oh, may mga takot naman dito, baka may mga snake. 280, 281, 282, 283, 284, 285, 286, 287, 288, 289, 290, 291, 292, 293, 294, 295, 296, 297, 298, 299, 300 steps. So naka 300 steps na ako guys. Oh. Ayan oh. Bukid yung ano dito. 300 steps. 301, 302, 303, 304, 305, 106, 107, 108, 109, 310, 313, 314, 315, 316, 317, 318, 319, 320, 321, 322, 323, 324, 325, 326, 327, 328. 328 na guys. Naka 328 steps na ako. Oh, ang sarap dito sa pakiramdam. Ang sarap sa pakiramdam. 329, 330, 331, 332, 333, 334, 335, 336, 337, 338, 339, 340, 340, 341, 342, 343, 344, 345, 346, 347, 348, 349, 350. 350 guys. Ang sarap dito. Wow, malamig dito sa taas oh. See? Ang lamig dito sa taas guys, para siyang paradise. 350 na ako. 351, 352, 353, 354, 355, 356, 357, 358, 359, 360, 361, 362, 363, 364, 365, 366, 367, 368, 369, 370, 371, 372, 738, 743, 745,
77, 78, 79, 80, 81, 82, 83. So 383. 383 steps. 383, 384, 385, 386, 387, 388, 388, 389. Ano ba dito? Yan, ito pala dito. Yan. Ito pala. 389 dito ako sa kabila. 389 steps, guys. Oh. 389 steps. Maraming nag-ano dito. Mga matatanda pa lang nandito, guys. 389 steps. Ayan, ayan. Ganito pala dito, guys. Ayan. Ayan na. Ito pala dito. 389 steps. Ayan, oh. Mga matatanda. Naglalaro sila dito. Ayan. Ayan, mga matatanda dyan. Ito pala dito, guys. Oh, park. Maraming nag-exercise. Ayan. Oh. Ayan, ganito pala dito. Ito pala yung ano. Ito pala yung ano sa ano. Ayan. Ito pala yung ano dito, guys. Ayan ulit. Takbo para sa kalikasan. Ayan. Ito pala, ang ganda dito. Para siya. Ang lamig dito sa taas. See? Ang lamig, mga matatanda dito kadalasan. Walang mga ano. Mga may ano dito, mga matatanda. Ayan. Maganda kasi dito pag maganda yung early in the morning. Ayan, may ano para sa lamok. Ayan. So, ayan dito, guys. Ito yung may aeroplano. Ayan. See you soon, Philippines. Ayan, may aeroplano, guys. So, ayan. Ito, ganito pala dito yung ano sa taas. Ayan, may mga langgam. Tingnan niyo, may mga kalapati. Ayan, mga langgam. Ayan. So, ayan, nag-exercise sila dito. Ayan. Ito pala ang ano dito, guys. Ayan, mga matatanda. Nag-exercise sila. Ayan. Ayan. Pilipina? Ayan, dito, guys. Oh. Nag-exercise sila dito. Ayan. Ayan, may mga ano dito sa lamok, guys. Para ayan. So, dito, guys. Ayan, ang mga lolo, mga lola. Nag-exercise sila. Ayan. Ayan, ganda dito, malamig. Ganda dito, guys, na malamig siya. Gusto ko dito yung klima. Ang sarap ng ano dito, ng klima, guys. Ang lamig. Yan, ganda dito. Malamig. Malamig dito, malamig. So fresh. Refreshing, guys. So, ayan. Ano pala dito? Ayan, no. Oh, ay, mayroon pala doon sa kabila, oh. May hagdanan din pala doon, oh. Ayan, hagdanan. Ewan ko kung saan papunta yung doon. Sa susunod, what's my next vlog, guys? Dahil pupuntahan ko dyan kung saan yun ang ano na yan. Saan ang hantungan. Okay? Thank you so much for watching. Bye-bye. Don't forget to click like and subscribe my YouTube channel, Pilyang Bisaya.